Hello! Ako na naman si Ma'am Faith at ngayong araw na to, magkukwento ulit tayo. Pero bago tayo magkwento, nakapag-subscribe na ba kayo dito sa YouTube channel ko? Mag-subscribe kayo kasi kung may bago akong video, makikita nyo agad. Gusto nyo ba yon? Okay, magkwento na tayo. Yung kwento natin ngayon ay tungkol sa isang daga na naghahanap ng kaibigan. Kayo, may mga kaibigan ba kayo? Okay, tignan natin kung makakahanap kaya ng kaibigan si daga. Ano? Okay. Pwede bang makipagkaibigan? Isinulat at ginuhit ni Carle. Inilathala ito ng Philomel Books noong 1988 sa New York. Pwede bang makipagkaibigan? Isinulat at ginuhit ni Carle. Pwede bang makipagkaibigan? Hindi. Sabi ng brown na kabayo na kumakain ng damo. Kaya tumakbo ulit ang daga. Pwede bang makipagkaibigan? Hindi. Sabi ni buwaya na may ibon sa likod niya. Kaya, tumakbo ulit si daga. Pwede bang makipagkaibigan? Hindi. Sabi ni lion na may magandang buhok. Kaya, tumakbo ulit si daga. Pwede bang makipagkaibigan? Hindi. Sabi ni hippopotamus na may napakalaking bunganga. Kaya, tumakbo ulit si daga. Pwede bang makipagkaibigan? Hindi. Sabi ni seal na may bigote sa kanyang mukha. Kaya tumakbo ulit si daga. Pwede bang makipagkaibigan? Hindi. Sabi ni unggoy na naglalakad gamit ang kamay niya. Kaya tumakbo ulit si daga. Pwede bang makipagkaibigan? Hindi. Sabi ni peacock na may korona sa ulo niya. Kaya tumakbo ulit si daga. Pwede bang makipagkaibigan? Hindi. Sabi ni fox na may red na buhok. Kaya tumakbo ulit si daga. Pwede bang makipagkaibigan? Hindi. Sabi ni kangaroo na may baby sa bulsa niya. Kaya tumakbo ulit si daga. Pwede bang makipagkaibigan? Hindi. Sabi ni giraffe na may napakalaking leeg. Kaya tumakbo ulit si daga. Pwede bang makipagkaibigan? Oo. Sabi ni daga na may gray na buntot. Gusto kong makipagkaibigan. At tumakbo ang dalawa sa malaking kahoy. At tamang-tama. Okay. Tapos na yung ating kwento. Nagustuhan nyo ba? Nakahanap kaya si daga ng kaibigan? Sino yung nahanap niyang kaibigan? Isa ring daga. Kayo, may mga kaibigan rin ba kayo? Bigyan ko kayo pangalan? Okay. Ngayon, ang susunod natin gagawin ay mag-drawing. Gusto nyo bang mag-drawing? Okay, ilabas nyo na yung coupon band, Crayola, at lapis, at mag-drawing na tayo. Gusto nyo ba yan?
Bye!